Morning guys! Dito kami sa labas ng McDonald's. Kakain kami. Actually magko-coffee lang ako. And what are you gonna have? Coffee. We have our voucher! Entertainment voucher. Ito guys. It is buy one get one free. Nice! And then after nito punta kami sa office ng kuya niya. Meron kaming appointment sa aming accountant na ang kanyang kuya. Yummers guys, macaron, salted caramel, cookies and cream cake. Ito din strawberry. Yum! Dito na yung coffee namin guys. Kay Dan cappuccino. Actually, hindi ko sure kung saan yung cappuccino, saan yung latte. Pero ito yung akin cinnamon scroll. And then kay Dan, of course, chocolate cake. Yum! Kain guys. I-open ko to. Tingnan natin kung ano yung cappuccino. Wait. Guys, dito kami sa Target. Kasi yung kuya ni Dan hindi pa free. Dumaan sa school ng anak niya. So, hintay-hintay lang kami. Pero malapit na kami doon. Dinan niyo to. Mga swimsuit para kay Baby V. Malapit na kasi birthday ni Baby V. So, I think bibiling ko to. Look at this, babe. Yeah. For Baby V. As, like, birthday present. Because they're going to the Philippines. Ang cute. Pakita ko sa inyo, guys. Wait. Ayan, nag-haul na ako dito. Further 50% off. Ala, madumi. Wala, hindi pa nga nagamit. Madumi na. Ang cute sana, Wait, ito cute din. Ang cute dito, guys. Oh, 2-piece siya. This is so cute. Originally, 18. Tapos ngayon, naka-8 na lang siya. Tapos further 50% off. So, $4 na lang. Bilhin ko to. And then, ito din, ang cute. Galing $15. $8 na lang siya. So, $4 na lang to. Oh, diba? May 1 piece at 2 piece ka na, baby. Ikaw na talaga. How much? How much? $5? 6. Close. May mga sales sila. Oh, no. Nahulog. Yung pinunta namin dito actually is magtitingin-tingin kami ng gift para kay Jess. Kasi binyag. Sa June, mga second week of June ata yung binyag ni Jess ng baby niya. Wala pa akong gift. They don't have? You know what? That one from Kmart, the elephant one that moves, that's a good gift for her because she likes elephant, remember? Yeah. Let's get that one. Kmart's good. Bahay na kami guys. Si Dan may appointment lang tapos pabalik siya dito. Ihatid niya ako kinakat. Punta kami kinakat. Magluluto kami ng sinigang. Yes. So, yun. Nagpalit lang ako ng outfit. Pakita ko sa inyo. Suot ko lang tong cardigan na may hood na nabili ko sa sa Ali. And then, I'm wearing a maxi dress na I got from H&M. Sobrang haba niya, guys. Actually, kailangan ko siyang i-tie dyan sa likod. Kasi, sobrang baba niya. Nakita yung aking mga babies. So, yun. And then, yung bag ko today is my Rebecca Minkoff bag. Iko-crossbody ko lang siyang ganun. And, yan. And then, sa mukha ko, brush ko lang yung brows ko with yung eyebrow gel from, actually, magko-contacts ako kasi hassle yung glasses. Eyebrow gel from Benefit. Tapos, nag-lip tint ako kanina, pero nawala na kasi kumain kami. Wait, mag-contacts tayo kasi darating na yun in 30 minutes. Wait, hugas muna tayo ng kamay. May nagtatanong pala kung saan galing yung contacts ko. Honeycolor.com, guys. Doon ako bumibili ng contact. Kasi nagsisale sila ng buy one, get one free. So, hinihintay ko yung sale before ako bumibili. Kasi, diba? Tipid tip. Tapos, usually pa, yung mga free nila, yun pa yung mas mahal. Kasi yung binibili ko, kapag merong buy one, get one free, yung binibili ko is yung pinakamura, like, meron silang $11 lang good for 1 month na. Pero yung free, like, worth $26 na good for 1 year. Ito nga, isa to sa mga free. And gustong-gusto ko yung kulay niya. Brown lang siya. So, hindi siya boom, naka-contacts ka. Well, naka-contacts talaga ako. Obvious na obvious. Pero hindi siya, like, gray. Hindi siya blue. Which, there's nothing wrong with that naman. Kasi, ako, nung college ako, Diyos ko. Contacts ako. Gray pa na contacts para akong pusa. Ngayon, hindi na ako mahilig sa mga ganong kulay. Brown na ako. Guys, nandito ako sa Asian shop. Bili lang kami ng ingredients para sa sinigang.
Kasi walang ingredients si Kat. Patay. Asan yung meat? Kailangan ko ng ano. Sabi ni Lyra, buto-buto daw. Buto-buto na pork. Patay. Wala. Nabili ko na lahat ng ano. Buti na lang dito sa pinuntahan namin merong mga gulay. Pang sinigang. So, kangkong. Wala, asan na yung beef? I mean, pork pala. Walang pork. Patay. Sorry, do you have pork spare ribs? Pork ribs? Pork rib, yeah. And pork belly. Do you have pork belly? Yeah. Okay. Thin slice. No, not the thin slice. Do you have thicker than that? Like this thick? No, this one. No, it's sliced. Okay. Ay, guys, mura akong buang. Para akong buang. Nagkakalabas lang namin galing Coles kasi bumili ako ng ribs. Kasi pangatlong shops na namin to, guys, na pinuntahan. Wala lahat ng ingredients sa isang shop. So, kailangan namin mag-stop sa tatlo. Anyway, ito yung last shop. Tapos wala pa dyan lahat. Pero, bahala na. Okay na kayong kulang. Kasi, naman to. May appointment pa siya. Dinrive pa niya talaga ako para bumili ng ingredients. Anyway, kanina tawang-tawa ako kasi naghintay ako dun sa labas ng car. Maling car pala yun. Yung katabi ng car namin. Hindi pa siya like exactly the same ha. Toyota yun. Tapos yung amin Subaru. Sabi yun din, wrong car. Oy, buwang. Nagmamadali kasi ako. Gutom na ako, guys. Gusto ko na magluto ng sinigang. Papanoorin ko si Kat paano niya lutuin to kasi hindi pa ako nakakaluto ng... Actually, nakaluto na ako ng sinigang, laging fail. So, yes, I'm excited. Nagpunta kami sa 3 shops pa talaga. Hala, my battery is dying. Guys, nandito na kami sa bahay niya. Nakaluto na. Nakaluto na kami lahat-lahat. Nandito na siya. Luto kami ng sinigang. Yummers. Sabi ko kanina, titingin ako kung paano. Wala. Kasi nagmamadali. Nalingat lang ako. Wala na. Ano na lahat. Okay, kain na tayo. Uy. Hungry. I'm hungry. Coffee lang kasi. Ano? Para si Veronica na sa tatay niya. Sige. Yan na sinigang, guys. Yummer. Si Love yung nagluto. Ayan. Sarap ito kasi malamig na mainit ang panahon. Yan, Yes, kain. Meron siyang kamatis, kangkong, okra, sili, talong, sitaw, bataw, patani, pork belly, at saka, pork belly ba yun? Hindi pala pork belly. Spare ribs at saka yung, Baboy. Ano yun? tapos rice. Yum! Ganda ng damit mo Tweety bird ka. Where's Daddy? Hi, guys. Is that Daddy? Daddy! Hi, baby. What's that? Thank you. What's that? Daddy. That's Daddy. Hindi niya sinasabi mommy, guys. Daddy lang. Walay. Wala yung nani mo Daddy? Dada? Nood kami ng... Ano nga ulit title nito, Kat? Adeline? Adeline, yeah. Age of Adeline. Yung babaeng hindi tumatanda. Daddy. Saya mo Nakatulog kasi yan. Hi, guys. Hi, guys! Oh, arte. Ano yan? Yoga? Ay, tumatayo siya. Daddy! Bahay na kami, guys. Tapos, punta kami sa bahay ng kambal niya. Family dinner. Friday pala ngayon. Nakalimutan ko ng slide. Friday pala ngayon. Family dinner pala. So, punta kami doon. I-drop lang namin yung binili namin kaninang umaga pa yan, guys. Nakalimutan namin may butter dyan. Kasi magluluto kami or magbe-bake agad kami. Magbe-bake kami ng banana bread pag uwi namin mamaya. Wala, sumasakit yung ulo ko. Meron kasi ako. Masakit yung ulo ko. Wait.
Inom tayo headache tablet. I-refresh ko lang yung aking lip tint kasi, ay, meron pa pala. Meron pa kulay yung lip tint ko. No, they can't see you. I'm gonna have to walk past the door soon, so. That's fine. I'm covering the door. You're all good. Ito pala yung lip tint na gamit ko lately. Dear Darling Tint. Bigay actually sa akin to ni Juliet. Thank you, Juliet. Etude House siya galing, guys. The shade is hindi ko ito mabasa. PK003. Yun yung shade niya. Ang ganda ng doe foot applicator nito kasi pa-bend siya, oh. Ganda niya. Lagay lang siya dyan. Kita yung ulo mo, babe. I saw your head, babe. Tapos ito din yung ginagamit ko na lagi na perfume. Versace na Yellow Diamond. Bigay sa akin to ng ng papa ni Dan at saka nung asawa niya. Nung last Christmas. Hi guys! Dito kami sa labas ng Kmart. Punta lang kami ng Kmart sandali. Bibili kami nung yung para sa banana bread. Kasi isa lang yung amin. Tapos yeah, I have it. Dan is planning to bake 2 banana breads kasi nag-save siya ng siguro mga 6 na bananas. And isa lang yung namin, yung hulmahan ng bread. So sabi ko, bili na lang tayo kasi sabi niya, hala, we will spend 2 hours baking today kasi sabi ko, bili na lang tayo. Uy! So punta kami ng Kmart. After niyan, punta kami Liquorland, which is dito yung Liquorland, tapos dito lang yung Kmart. Bili kami ng gift para kay Neil bukas. You look like a bum. Yeah. Outfit of the day, Port Tower, singlet. Danny boy. I remember that was around here. Here, babe. Dito namin yun binili. Hello, ang cute naman ito. Pineapple. Oh, that's cute. So, Yeah, that's the one. Same silicone pan. Same nung amin. Dito kami sa Kohl's, guys. Mabilis lang. Dalhin namin bukas. Chisels. Siya? 2 for $4. Oh, wait, babe. Money, money, money. And then, Liquorland. The blonde one is $12. which one? The blonde? Nah, Brick's one out. Okay. This is $10. I got a voucher. May voucher siya, guys. Is that your money saving tip, babe? We save $1 here, $1 there. Then we have $4. And then, booze for Neil. I don't really know what Neil likes. Ano yan, babe? Canadian Club? Canadian Club? Okay. Bahay na kami, guys. Magbe-bake na kami ng banana bread. So, 2 yung gagawin namin today. So, we're using all these bananas? 6. Yeah. Ito, guys. Meron kaming very ripe na 6. Not very ripe, but ripe enough. Okay, hugasan ko lang to. Ito yung bago namin binili. Same lang nung amin. Alright, yan. Ang idea niya to actually, guys. Hindi na siya nagsawa dito. Ay. What's the ingredients we need? Flour, What butter. How much flour do we need? How much? Oh shoot, that's the only flour we have left? Yeah. Oh, that's not gonna be enough. I could eat some flour. Just normal flour? Yeah. Self-raising flour? No. What just flour? normal flour. Just normal flour. Okay, I'll go to the shops. I Okay. think Foodland should still be open. Okay. Do you want me to look it up first? Hindi ko alam kung bakit naisip niya banana bread. Hindi na siya nagsawa. Oh, this time pala, lalagyan namin siya ng ito, dark chocolate na. Kasi parang may nag-suggest ata sa video nung ginawa namin na mag-add ng ganun. So, oh, it looks good because the banana chunky, a bit chunky. Okay, now the best part. Where's your chocolate? Get your chocolate.
you reckon that's enough? Yeah. That's heaps. Wow, that's a lot. Should we add chocolate on the other one as well, or leave it the other one plain? No, chocolate. Are you sure? Okay. Maybe not as many. Yeah, not as many? No, not as many. Okay. Okay, that. I'll do mine. I'll do it. Stop! Inis ka. Okay, so 50 minutes. Lagyan natin ito ng tubig kasi kakainin. Okay. The one on the right is yours. 50 minutes. Hi, babe. You set the timer? I will. When you put it on the tile, be very, very careful. Ipapalinis namin yung rug namin, guys, kasi bukas schedule ng pagpapalinis ng carpet sa office ng niya, ng asawa ng kambal niya. So sabi ni Dan, sige, stop ko yung ko, rug ko dyan. So hindi naman siya like ganun kadumi, 'di ba? Parang sobrang linis niya tingnan kasi bina-vacuum namin siya lagi. Pero hindi mo alam yung mga nasa loob niyan kasi ang dumi-dumi na niyan kasi 'di ba ang dami niyang mga ganyan. So, pagbalik niya, bukas ata. So, after niya linisin, like, parang it's good as brand new daw, sabi ni Dan. That roller, then I'll put it in the car. Okay. Nah, it's gonna be heavy. No? Okay. Yeah. Nirarap niya daw yung gift niya para kay Neil. Dinosaur muna. Yung sayo nila. Yung iba kasing natira doon, flower, tsaka pink na stripes. So, yan na muna yung sayo. Looks like a lolly. Nagpagupit pala siya, guys. Siguro mga 2 days ago nagpagupit siya. Done. So, we need to carry it like this now. That looks cool, babe. Good job. Skincare tayo, guys. Naiinis ako kay Dan. Nakainis. May period ako, kaya siguro napaka-sensitive ko. Kunting galaw lang niya, naiinis na ako. Wala naman akong face makeup. Yung brows ko lang, inano ko siya. Nilagyan ko ng brow gel. So, I'll just take off my makeup. Gamit yung aking simple na wipes. And then, mag-mask din tayo, guys. Magpantulog na din tayo. Kasi gabi na. Ito, ginagamit ko siya, guys, na i-wipe-wipe yung namin, yung sink namin para laging malinis. Kasi ito, ginagamit ko to lagi eh. Tapos para hindi siya masayang, wino-wipe-wipe ko siya sa sink. Buno tayo ng mask, guys. Arrange na arrange, oh. Actually, anong gagamitin natin? Yung marami. Ano ba yung marami? Ito, green ba to? Ay, pareho sila, oh. Pareho ba kayo? Hindi pala. Okay, ito na lang, aloe. Yan ka, balik ka dyan. Tusok pa more. Guys, ito na yung itsura. So, ito yung akin. Yan yung kay Dan. Mas maganda tingnan yung akin. Pero sana hindi dry yung akin, no? Kasi siya, napaka-brown niya. Tapos yung kay Dan. Pero ready na siya, guys. Tinusok namin siya. Tapos sobrang clear na yung stick. So, yan. Luto na yan.
we'll just let it sit there kasi kapag iniwan namin siya sa oven kahit naka-off na, mainit pa din. So, ayaw namin mag-dry siya. So, iwan muna namin siya dyan. Actually, ilalagay namin siya sa sa microwave. Kasi hindi naman yun mainit. So, yeah. Lagay natin sa microwave, babe. Okay, guys. Tapos na yung mission natin dito. So, let's go to bed. Matutulog na kami. Or siguro mag-i-edit ako ng video. Alas 10 pa ng gabi. Hindi pa naman siya ganun ka-late. Tapos, I'm not waking up early. Si Dan lang. Kasi meron siyang trabaho bukas. Pero ako natutulog ako. Actually, siguro mag-i-edit ako. We'll see. Pero, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Good night, babe. Good night. Bye.